Maya pa oras kabalen. Kayan taming mabilog ang pwersa ng GNN TV 44 Pampanga, pagyela rin makapanunat no pala istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kompleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balita may kalap kining Lunis, March 3, 2025. Yako po'y beniginto at iti in News Force, Pampanga. Balaw siya kanong mantabi at suporta si Senator Alan Peter Cayetano kareng programa ang makinabang na rin Kapampangan kalupaning panyulong ng Clark International Airport at NSCR project. Ay ni-report ng Patricia Mamango. Sinigurado ng Senator Alan Peter Cayetano ang kayang suporta king pamagpasikan ng Clark International Airport o CRK ating mabilisan na pangakompleto ng North-South Commuter Railway o NSCR project. King kayang pamagbisita king Pampanga inyang Webis, pepasyag ning senador na makipag-ugnayan niya iti king bayong Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon, banga pabilis ang construction ng NSCR, amamye mas mabilis at convenient at transportasyon iba't Metro Manila papuntang Clark. Iti kay ba't na lang binuklat ng chairman ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHA, Rene Romero, reng miyayaliwang proyekto a dapat kanong tutukan ng gobyerno. Yung mga simpleng problema, paano bayaran yung right of way, kino-complicate natin eh. 'Di ba? Inuupuan natin, dinadamihan, but not because personal kong kilala si Secretary Vince Dizon, but dahil nakatrabaho ko siya several times, I'm 100% sure gagawin niyang pako yung issue na yan at siya yung martilyo. So I'm sure he will drill on it because nga kahit anong ganda ng funding at programa mo, power plant, national grid, railway, subway, airport, kung yung right of way hindi ma-solve, hindi rin mangyayari. Ginaransya na mo namang Senator Cayetano kareng Kapampangan in kayang suporta kareng programa ang magpasikan lakwas king Clark International Airport. Eya kano dapat maging sumbagal ang Bulacan International Airport at papatalakad ding San Miguel Corporation king panyulong ng CRK. Yung railway papunta dito, kailangan matapos. Kasi so I was arguing with someone last week lang. Sabi niya, sir, kasi layo sa Clark. Sabi ko, alam mo, kung may railway from, let's say, Market BGC papuntang Clark, mas matagal pa ako mag-drive sa bahay ko papuntang Naiya, kaso sumakay ng train from BGC to Clark. Ang problema, wala pa. Megsilbi ang guest of honor and speaker is Senator Cayetano king General Membership Meeting o GMM ning Young Entrepreneurs of Pampanga o YEP again upon king Clark Freeport Zone. Tuklula king dinala na miyembro ning YEP, reng mekisan metong king programa, kabang atsula naman reng opisyalis ning PAMCHAM, ang megsilbing mentors da rin kaya nakang negosyante. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Inggera laban ting korupsyon in sentro ng kampanya ng senatorial aspirant Attorney Vic Rodriguez kayag naning pamigbisita na niti king lalawigan inyang weekend. Ay ni-report ng Patricia Mamango. Kayag naning pamagbisita king Clark inyang March 2, dinikdik ng senatorial aspirant Attorney Vic Rodriguez na nung medida niyang pamikatago na miluklok king Senado, siguraduan na yung matigi ka pamagbante king pondo at ning annual budget ning bansa. Iti ing meging pakibat ning dating Executive Secretary, lalam ning administrasyon ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inyang kutnan niya, dikil kareng proyekto ng ating kebalwan king flood control at mitigation king Pampanga at mabiluga Central Luzon, lakwas na't malwat ng problema king rehiyon ing marala sa Yalbo. The alpha and the omega of the many ills of our country, diyan nag-uugat nagsisimula sa ating taon ng budget. At bilang senador ninyo, babantayan ko yung tao ng budget natin, yung proseso ng pagpasa nito. Alam naman natin lahat that the biggest and single important piece of legislation that comes out of our Congress and signed by the President, whoever is the President, whoever is the occupant of the palace, ay yung ating taon ng budget. At diyan din nakaugat ang maraming korupsyon, kagaya ng sinasabi mo, na flood control programs, na flood control funds.
Bilang halimbawa, binggit ng Rodriguez ang State of the Nation Address o SONA ng PBBM inyang July 2024 nung nukarin binatikos na keti nga alos 500 billion pesos a proyekto king infrastruktura ng administrasyon. Let me take you back a little what was said during the July 2024 SONA. Ibinida doon na magdadalawang taon pa lamang sila sa administrasyon, halos 500 billion pesos na ang kanilang ginugol para sa flood control programs, para sa flood control projects. Anong nangyari? Bago magpasko, isang malakas na bagyo ang bumisita sa Bicol. 200 inosenteng Pilipino patay. Patay dahil sa baha, dahil sa flash flood, dahil sa landslide, at higit sa lahat, dahil ninakaw yung flood control funds. Hindi nakapagpasko yan katulad natin kung naririto ngayon. Hindi nakapagbagong taon yan. Namatay yan dahil ninakaw yung pondo para sa flood control programs. So yan ang ating babantayan bilang senador. Ibubunyag natin lahat ng kalokohan at katiwalian na nagaganap sa budget process pa lamang, yung pagpasa. King kayang kampanya, dirikdik ng Rodriguez ang ulaganing gustong pa maggastos king pondo ning bansa. Bang siguraduan na rin proyektong pang-infrastruktura, tunay lang pa kinabangnan da rin mas marakala Pilipino. Lakwas na karas king pa magiwas king sakuna ang pong kalamidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Kaya katanemang silipan, yung pekamungunang Kindness Summit, apene mo na ng Brightwood School, King Ciudad Angeles. I-report ng Patricia Mamangon. Penny Munanen ng Brightwood School, King Ciudad Angeles, ang karelang pekamumunang Kindness Summit, alayong ipakalat ang kayapan king komunidad. Iti pekabayande, alimureng estudyante ng Brightwoods, nune pati ring magaral, iba't kareng miyayaliwang eskwela, King Ciudad. Ing summit ay iti, mapipit naya king atlong aspeto. Mumuna, ing kindness to self, nung nukarin inisplika ng Ave Lakindanum, ing ulaganing lugod at pamanyese king sarili bilang pundasyon ning mayapatao. Napaka-importante no, yung pakita nila yung pagpapahalaga o pagmamahal nila sa kanila sarili. Actually, yun ang laman ng aking talk kanina. So, because everything else starts from the self. Before you can love others, so you should learn how to love yourself first. As they say, the greatest love of all is learning to love yourself. Right? And also, they say that you cannot give what you do not have. Kadwa naman, in kindness to others. Nung nukarin, dininan sentro in pangamayap king kaparang tao, ameto nga maulagang takbang para king payapa at progresibong komunidad. At katlo naman, in kindness to the environment. Nung nukarin, dinitalye ng Minerva Arceo, ing salukuyang Executive Director ng Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o Araw ACI, ing responsibilidad ng balang metong king pamanyese king kalikasan at nung makanano makasaup bang apanatiling malinis siya ing paligid. Starting from their homes, from their backyards, from their communities, no, going to their municipalities, their cities, no, sa bansa natin lumabas ka. Sinasabi ko nga lagi, one step, no, patungo sa journey para alagaan natin ang kalikasan at tumulong tayo, no, is maging aware tayo sa nangyayari ngayon. Yung pagtatapon natin ng basura, ng mga plastic, no, yung pagtatapon ng toxic waste sa ating mga karagatan, dapat yung mga kabataan pinag-aaralan nila to, no, tinitingnan nilang mabuti. Nang sa gayon, sa sarili nila, they will start, no, from themselves. Agpangkareng opisyal ning Brightwood School kapag nasaning summit ing amuyutan lareng estudyante at aliwa pang miyembro ning komunidad nagawang party king karelang Aldoldo Pamibiebie ing kayap. For this part, we thought of bringing all our student leaders in Angeles City. We were able to have a few come over so that we could start conversations on how to make kindness the cornerstone of all our human endeavors. So starting with kindness to self,
kindness to others, and then kindness to the environment. As we let them understand what we mean by kindness, sila din, sa sarili nilang schools, communities, maumpisahan din po nila yung mga ganitong conversations, and they themselves will be able to start activities, programs that are all built upon kindness as a concrete message. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita king pa magbalik ni News Force, Pampanga. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito Lapid! Lito Lapid! Lito Lapid! Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kaya katani mang silipa ng pamagbisita ni singer-songwriter ay Tiggy Ho, King Pampanga, King Reporting.
London-based singer-songwriter Tiggy Hawk recently visited Pampanga as part of her journey to introduce her music to Filipino fans. One of her key stops was GNN TV 44 studio in San Fernando, where she shared insights about her artistry, inspirations, and future plans. Known for her authentic storytelling and emotionally charged lyrics, Tiggy has carved a unique space in the music industry. Her journey began as a personal escape, writing poems and lyrics during her school years to cope with personal challenges. This passion eventually evolved into a full-fledged career, allowing her to connect with listeners on a profound level. Encouraged by industry professionals who recognized her talent, Tiggy transitioned from singing covers to writing her own songs, a process she describes as both liberating and empowering. Her songwriting approach blends structure, often starting with a concept or lyrical hook before experimenting with beats and melodies to shape the song's emotional core. I used it as a therapeutic outlet. I didn't have a great time in school, so I lost myself in writing. At that time, it was more like poems, more poetry kind of format. And then I met someone in the music industry, and they suggested I start putting music to it, and that's where it all started. So I started writing for myself and then for other people as well. Tiggy's ultimate goal as an artist is to create music that resonates deeply with her audience. She dreams of performing live, feeling the energy of the crowd, and building connections that transcend cultural and language barriers. Filipino fans are in for a treat. Tiggy Hawk will return to the Philippines this September for an exciting music festival. While details remain under wraps, fans can expect an electrifying performance showcasing her signature sound and stage presence. My new single is called Evolved. The title really says a lot about it. It's about for me at least, it's about my personal and work, career growth, and who I've kind of evolved into as a person in terms of, growing some kind of confidence that is like this. It's not always there, and growing into the person who I really hope to be. And I think it's a journey that never ends. So I'm describing it now, but hopefully I think I will relate to the song 5, 10, 20 years later, because you always evolve as a person. While waiting for her next big show, fans can immerse themselves in Tiggy's music by streaming her songs on Spotify and other digital platforms. This is Patricia Mamangon on the spot. Lalawak na ang kampanya ng Lunes Malinis. Kaya katang silipan, impa magpasinayanan iti karengaduang eskwela king Ciudad Angeles king reporting. Lupang mas maging clean and green na larang eskwela king Pampanga thanks to the Lunes Malinis campaign ng Eco Protect Management Corporation o EPMC. Kayagnan ni programa kaya king Santo Domingo Integrated School at Santo Rosario Integrated School king Ciudad ng Angeles, pinuri ng Congressman Carmelo John Lazatin II ng 1st District ng Pampanga ing inisyatibong manyubong king recycling at waste segregation kareng pampublikong eskwela. Napakagandang programa ang linulunsad nila dahil unang-una yung mga mag-aaral natin, kailangan alam nila ang kahalaga ng kalinisan sa kapaligiran. At itong programa nila, hindi lamang dapat sa kabataan, kaya nga dapat ini-invite din natin ang kanilang mga magulang para i-remind sila sa pagtatapon ng basura sa wastong pamamaraan. Emurang Public Schools ang target ng Lunes Malinis. King kayang pasyag rinikomenda ng Lazatin na palawakan ng programa karang private schools. Bang mas marakalpang kaya na kaning maging eco-warriors. Nag-usap na kami ni Madam Ale, ang balak niya pasukan na rin ang mga private institution para makibahagi sa mga programa natin lalong-lalo sa kalinisan. Kaya 100% ang suporta natin. At the same time, hindi lamang sa mga grade school, kundi sa mga colleges natin na magandang tulong at magiging halimbawa sa lahat ng mga mag-aaral natin.
Bida Ketty Imalu, ing adorable at bubbly mascot ning Lunes Malines adudurot kareng miyaya liwang eskwela. Bang agkatan lareng anak at mestra amanipon single-use plastic sachet balang Lunes. Siyempre po, dakalya po asawp kaya kami nilalo-lalo na po kareng anak para ma-maintain po yung cleanliness. Tsaka po yung kasantinganan ng eskwela. Every 18 kilos of single-use plastics, i-convert lareti bilang trash bins at armchairs para karing eskwela. Number 1, itong proper education karing anak. Ang popang purimi nga balo daring ganaga ng community na ing makanining klaseng sachet at inya talagang pwedeng gawan. Pwede la talagang i-turn into a viable item kalupan na ning bangko. Kaya pinaka-priority kami kaya ng pong trash bin. Pero apart from that, marakal pa, pwede tamong sumapit kami itong community, uling ating tray eggs, ating crate, ilang susunod tamong i-launch dito. Makabuklat siya yung programa, karangye ka na ng public schools kapamilataning pa mag-submit request king DepEd. Mag-send request king DepEd mismo. Iya kasi ka-partner tamo yung DepEd, yung district. So mag-send lang mo pong request letter ka rin, baka kanita, ma-priority la, burinitang volunteer. At next stop, ring private schools. Kaya beking future plans ng EPMC ingi-extend yung kampanya karang private schools. Nyanong atin kang sachet keng bag o keng bale, mo yuyugse rin. Ilunes, malines mo na la. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan, hindi lining panahon king lalawigan, kilob ning 24 oras. Easterlies o mapaling hangin na manibatan king dagat Pasipiko, yang mamapekto king Maragula Party ng bansa. Anya naman nasahan ng mapali at malisangan na panahon. King Visayas at Mindanao, bika papulupulong pamanuran pauli ng Easterlies. Ala na mga akakiting pag-asa na paratang bagyo o low pressure area, kilob at dual ng Philippine Area of Responsibility. Kabalen, maging parti kaking pamagbalita kay King News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kaya lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numero maya king kaya kayong screen. Malyari mo namang mag-post, hindi kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44 Pampanga, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa Blanca, Pampangan. Ayalben nyo lang yan ng Lunes, rin ekala pa istorya, etiking probinsya. Yako po, Iben Ginto at iningi in News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen, susuyo.